Kumalma ang maalong dagat na sakop ng barangay Salinggogon, Minalabak, Camarines Sur, Biyernes ng hapon, Pebrero 24. Natuloy ang maritime procession na unang inakala ng mga residente rito, maaantala na naman dahil sa hindi paborableng panahon. 2 taon din kasi nilang hinintay ang tradisyon matapos ang pandemya. Siguro po, blessing yan sa mo. Yung huli pa kasugma, may talaga aram na makalman dagat. Pero po, tinanangyaran kami dahil yun po yan ang tradisyon. Habok maputol. Mula sa Pampang, dumaan ang prosesyon sa 4 na barangay pabalik sa Salinggogon. Sa Pampang, naghintay ang mga residente sa paglubog ng araw. Dito nagpalutang sila ng kandila sa dagat, kasabay ang alay na panalangin sa kanilang patron na si Nuestra Señora de Salvacion. Tinawag nila itong Festival of Lights. Ang bawat kandila na pinapalataw nila ay simbolo ng kanilang paghingi ng tulong sa mahal na Diyos at lalong-lalo sa mahal na Ina. Kanya-kanyang panalangin ang mga residente. Marami ang may karamdaman na umaasang gumaling. Wish ko lang po na patuloy na yung maging freedom ng mga tao na wala na yung COVID at patuloy yung paggaling ko. Yung tao, mas lalong lumapit sa Diyos. Sa family ko, yung health. Tapos siguro ang Salinggogon mag-improve pa ng gusto. Magka-igwagiraray ning magka-igwang produkto ang samuyang kadagatan. Iyo lang po yan, happy pista. Ayon sa Kura Paroko, namana ang tradisyon sa kanilang mga ninuno na nagmula sa Bakakay, Albay. Dinala nila ang debosyon na yan dito at patuloy na sinasalin sa mga masunod na henerasyon. Viva la Virgen Nuestra Señora de Salvacion! Mabuhay! Marge Serico, CSN.